Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Mayroon na naman tayong bagong na-discovering parisan. Tara at ako inyong samahan at ating puntahan. Sina nga mga ka-adventure, napasugod nga tayo dito sa may barangay Kanawalan, bayan ng Binmali, Pangasinan. At andito na nga tayo sa may Neljoy Parisan. At syempre, kasama ko na naman si Lingmo. Napadayo nga tayo dito dahil balita ko, napakasarap daw yung kanilang paris-paris dito. Sa halagang 110 pesos, may overload paris-paris ka na. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may barangay Kanawalan, Riverside, Binmali, Pangasinan. At dito nga tayo sa may Neljoy Parisan. Andito nga tayo upang tikman yung kanilang quality mga paris-paris dito na talaga namang ating babalik-balikan. So yun na nga mga ka-adventure, agad-agad na nga tayo nag-order ng kanilang pinagmamalaking paris-paris dito. Talaga naman kung saan nga may masarap ay agad-agad natin yang pupuntahan. Kaya nga napapunta agad tayo dito. Tignan nyo naman mga ka-adventure, sabaw pa lang, panalong-panalo na. Hindi lang taba-taba, mayroon din kasamang laman-laman yan. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong matatambayan, bagong makakainan, kasama ang inyong mga katrupa at kapamilya, dumayo at dumaan na rin kayo dito sa may Neljoy Parisan, dito sa may barangay Kanawalan, Binmali, Pangasinan. Asahan yung palaging mainit ang kanilang sabaw. Umuusok-usok pa oh. Ay, quality. Sa halagang 110 pesos, only rice, only sabaw, may soft drinks pa. Mayroon pang toppings na lechon kawali, beef, goto at napakaraming pang iba. Kaya ano pa nga bang inaantay nyo? Magparis-paris na rin kayo rito. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito nga tayo sa may Binmali, Pangasinan, dito sa may barangay Kanawalan. At dito nga tayo sa may Neljoy Parisan upang tikman yung kanilang overload na paris-paris dito. Kaya tikman nga natin tong kanilang pinagmamalaking paris-paris dito na nagkakalaga lamang ng 110 pesos. Only rice, mayroong soft drinks, only sabaw, only sebo. So yun na nga mga ka-adventure, tikimam time na. Mas lalo ngang sumasarap yung kanilang pares dito pag nilagyan mo na ng mga pampalasa tulad ng kalamansi, chili oil at saka bawang. Kaya kung ako sa inyo, dumayo na rin kayo rito. Syempre, sa unang kagat, thank you na agad. Grabe, sulit. Napakasarap naman talaga. Kaya kung napadaan kayo dito sa may bayan ng Binmali, Pangasinan at naghahanap ng makakainan, itry nyo na rin dito sa may Neljoy Parisan.